hindi laging masaya dahil hindi porke dollar ang kinikita mo, happy na, 'di ba? Hindi, it's not always about the money. Oh, dahil gusto mo 'yon? Hi guys! Welcome to my channel! At kung bago sa channel ko, my name is Danica. Taray no, pagod na ako pangatlong take ko na to guys. Kasi yung una, hindi pala naka-on yung microphone ko. Yung pangalawa, hindi ko pala na-hit yung record. Yung totoo, nagigigil na ako sa sarili ko. Ang dami kong pala Naka 30 minutes na ako. Yung pala, hindi pala na-record. Anyway, so guys, Merry Christmas. So today, ano na ba? December 23 na guys. December 23, 2020, it's 7:07 p.m. So, magandang gabi sa inyo, magandang umaga, or kung saan man kayo lupalop ng mundo, magandang araw sa inyo. Welcome sa aking channel. Ang pangalan ko po ay Danica. Ako po ay isang Pilipina nandito sa Amerika, dito sa California, sa Santa Rosa, North Bay po. At welcome sa aking buhay. So yeah, guys, tomorrow, OMG, miss ko na kayo, miss ko na ang Pilipinas, ang bibingka, ang putubimbing, ang simbang gabi, ang taho, lahat, OMG. So guys, ang taas ng energy, no? Well, anyway guys, ang taray nung ano ko, ang ganda nung ilaw ko. Binili ko yung kahapon sa Amazon ng study lamp. O, diba? Study lamp. Sabi asawa ko, bakit ka bumili ng study lamp? Hindi ka naman nag-aaral. Bakit ba? Gusto ko ng study lamp. Nangigialam ka. Anyway, guys. So, ano ba pag-usapan natin tonight or today? Well, share ko lang sa inyo kung ano yung mga experiences ko at kung ano yung sa mga tingin ko na dapat yung paghandaan or dapat yung i-expect when you get here to the United States. So, ang mga share ko sa inyo guys is based on my experience. So, kung bago ka sa channel ko, yun, paano ba ako nakarating dito? So, nakarating ako dito sa US noong 2016 through K1 visa. So, kung familiar ka sa K1 visa, yun ang tinatawag na fiancé visa. So, kung ikaw ay balak mong mag-apply as K1 fiancé visa, this video is for you. O, diba? So, ayun. Anyway, so 2016, siguro mga February 12, na-approve yung visa ko sa atin sa Pilipinas, no? So, syempre, excited ng lola mo. Excited din ng jowa ko. Ang asawa ko that time, diba? Yung asawa ko, ng boyfriend ko at that time, super excited siya, kaya binilan niya agad ang lola mo ng ticket papuntang San Francisco for February 25th, 2016. So, syempre, sabi ko, naku, kailangan, lumpad na ako. Alam mo yun, syempre pag super happy ka, kaya nga sabi nga ng daddy ko sa daddy ko to natutunan na, sabi niya kapag, wag daw magdedesisyon if you're too happy or you're too sad or you're too angry. Kasi most of the time, medyo mali yung magiging decision mo, which is true. Na ano ko yun na I agree to that kasi sobrang excited ko nun guys. Parang nakalimutan ko yung lahat. Alam mo yun? At that time, meron akong anak. That time, he will be turning 8 years old. My one and only son. No? So, at that time, actually, pwede mo nang isabay yung K2 mo. Yung anak mo. Kung K1 ka. Pabilis na yon, diba? So, para sabi ko, nako, teka muna kasi pagdating mo ng Amerika, di ba, mag-a-adjust ka, you have to learn how to drive, kailangan magtrabaho, kanino mo iiwan yung anak mo, di ba? Kanino, alam mo yun, yung mga ganong ano. Tsaka naisip ko din, sabi ko, siguro, bigay ko na rin tong time na to para dun sa father and, son bonding nila. Kasi, once he gets here, hindi ko na maipapangako kung kailan, hindi ako magiging sure na kung kailan ako makakabalik ng Pilipinas. So, syempre, ayoko naman maging selfish, diba? Kasi, niligay ko rin yung sarili ko dun sa posisyon nung ex ko, no? Kaya, I decided na iwan ko muna yung anak ko at that time. So, moving forward, eto na, February 25th, no? Ang layover ko sa Dubai for 2 to 3 hours, I think. And then, wala akong pocket money kasi yung magaling kong asawa, nakalimutan niya. Akala niya daw, nabigyan niya ako ng pocket money. Pero hindi ko naman talaga kailangan ng pocket money noon, no? Kasi nasa gate lang naman ako. Wala naman akong binilang, hindi naman ako gutom. So, ayun. Pagdating ko ng San Francisco,
Grabe ang saya ko. Parang gusto kong halikan yung sahig ng CR nila. Parang, oh my gosh, totoo ba to? Dito na ba talaga ako sa Amerika? Hindi ko akalain na magkakatotoo yung pangarap ko. Hindi ko alam na makakarating pa ako dito. So, ayun, sinundo ako ng asawa ko. Tapos, ang lamig. Winter pa noon that time. Winter siya, guys. Ang sarap. Ang saya ko. Kasi, diba, sa Pilipinas, gusto natin may aircon. And dito, OMG. Kahit saan ka pumunta, para ka naka-aircon dahil ang lamig. Tapos, pag umaga, foggy. No? So, San Francisco, ang daming Pilipino dyan. Dami ko nakita Pilipino sa airport na parang feeling ko nasa Pilipinas pa rin akong saya-saya ko. Tapos, yung sindo na ako ng asawa ko, may pa-flower si Mayor. May pa-flower siya. Tapos, ayun, sindo niya na ako, no? Drive kami papuntang Santa Rosa. Dito kami nakatiraga Santa Rosa. Parang Santa Rosa, Laguna lang, yeah. So, parang 45 minutes ang driving. Walang walang traffic, guys. Imagine pag sa Pilipinas yun, baka inabot tayo ng ano ba? Mga ilang oras, diba? Alam niyo naman sa atin dyan. So, yung una ko napansin, walang traffic dito, guys. Kung meron man, it's not as bad as sa atin, diba? Kasi sa atin talaga, bumper dito. Bumper talagang walang galawan. Dito, guys, traffic na sa kanila, yung 15 miles per hour, alam mo yon, na gumagalaw pa, diba? Parang, traffic na pa talaga yan. Parang, ito ba? Subukan mo kayo pumunta sa Pilipinas. Yun ang traffic. Anyway, saka dito dito sa amin sa Santa Rosa, hindi siya pollution, mausok, hindi. At saka dito, talagang nare-respeto nila yung right of way, guys. Kung may tatawid, kailangan mag-giveaway ka dahil ang right of way ay laging nasa tao. So, ano pa ba? Number 1, kailangan mo dito ng Social Security. So, sa atin, parang SSS, no? Kasi doon nila ibabasa lahat Pag nag-background check sila, ganyan, titingnan nila yan. Pag maghahanap ka ng trabaho, kailangan din nila yan, hinihingi din nila yan. Everything, anything, kailangan nila ng SS number mo, Social Security. So, hindi ako agad nakapagtrabaho dito. Tumengko pa talaga ako sa bahay, no? Hindi ka pwede magtrabaho agad until makuha mo yung green card mo. And, ano ba yung, employment authorization. Kailangan man ng employment authorization at the time, no? So, parang natenga ako sa bahay yata ng 1 month. Mga ganun yata. Gagawa ko ng separate vlog. Ng separate video para doon, guys. Para i-share ko sa inyo kung ano yung unta kong trabaho dito sa Amerika. So, yun. So, syempre, bagong salta ako dito. Sa lahat naman ng tao na bagong salta sa ibang lugar, diba? Kahit mapa-Asian country pa yan or whatever. Diba, hindi lang Amerika. Para kang alien. Para kang baby na bagong salta, bagong buhay, diba? Wala kang alam. Hindi mo alam yung kultura nila. Mag-a-adjust ka talaga. So, ganun yung feeling ko. So, nung dumating ako dito, yung asawa ko, excited siya. So, pinasyan niya ako, pinagmalaki niya sa akin ang Santa Rosa. No? Na malinis naman talaga. Tsaka dito yung wine country to, guys. Kaya, mataas ang cost of living dito. Kung hindi mo pa napanood yung vlog ko, meron akong video na ginawa ng cost of living sa California. Ilalagay ko dito para mapanood mo, guys, nang mawindang ka sa presyo ng cost of living dito. So, yeah. Ano pa ba? So, yun. Yung mga tao dito, pag nakasalubong mo, normal sa kanila yung, hey, how's it going? Or, how are you? Mga ganon. So, nung una para sa akin, parang friendly siya. Yung pala talagang, ano na nila yung culture nila. Most of them, ganun sila. Pero, para sa akin, I find it na medyo, hindi siya masyadong, genuine. Kumbaga, nung bago ako dito, kasi parang, pag sinabi ko, baka kailangan ko ng pera, may papahiram ko ba sa akin? Nung ganun ba? Alam mo yun? Parang ang plastic for me. Pero, syempre, eventually, masasanay ka na din. Kasi sa atin sa Pilipinas, hindi naman ganun, diba? Sabi sa atin, sa Pilipinas, lalo nung bata tayo, don't talk to strangers. Diba? Tama, diba? Kailangan mo ng lisensya, kailangan mo matuto mag-drive dito, guys, as much as possible. So, totoo pala yung sinasabi nila, no? Nakala ko kasi charot lang yun, Akala ko dati arte lang yun, pero totoo pala na kailangan mo matutong magmaneho dito. Kasi wala namang jeep, walang tricycle. May bus, merong train. Pero, hindi siya, alam mo yun, hindi siya katulad sa atin na tumayo ka lang dyan sa may EDSA, may mapapara ka ng bus, diba? 24/7.
Ito guys, wala, hindi naman ganun dito. So, kailangan may kotse ka, marunong ka mag-drive. Sa atin na never ako natutong mag-drive. Never akong nag-drive, actually. Never ako nag-drive. Wala akong kotse, wala akong credit card. Pero dito, kailangan mo ng credit card, kailangan mo ng kotse. Especially kung meron kang 2-3 trabaho. Diba? Mas ano yun. Kumbaga yung kasama na yun, necessity yun sa buhay mo dito sa US. So, yeah, kailangan mo ng, so, hindi ako nag-driving school noon. Ang nagturo sa akin lang yung asawa ko. Na, minsan nasisigawan niya na ako. Pero, normal naman yun, diba? Kaya ko ba naman magturo ka sa first time na walang talagang experience mag-drive? Hindi ka ba kakabahan? Hindi ka ba matatakot? Diba? Para sa buhay ng dalawa. So, I think ako naman yun. Pero, yun, nakakatawa lang yung experience na yun. Kasi pinilit ko yung sarili ko talaga, nalakasan yung loob. Sabi ko, kailangan matuto talaga ako mag-drive. Otherwise, madedepress ako sa bahay. Kasi guys, imagine, asawa ko, ang trabaho niya is more on traveling. So, parang siyang sundalo na nadedestino kung saan-saan. So, nasa bahay lang ako. Hindi pa ako nag-work nun. Diba? Parang nakakalungkot. Nanonood lang ako ng TV, naglalaba ako. Alam mo yun? Yeah, tapos, pinilit ko in 1 week, nag-take na ako ng test. Yun naman, thank God naman na nakapasa ako, nakakuha ko ng lisensya until marunong na ako mag-drive, yun, sanayan lang. Tapos yun, sa credit card din, kailangan mo mag-build ng credit score kasi kailangan mo yun anywhere, diba? Although, pwede din naman ng cash, pero mas mabilis, mas madali kung meron kang credit card kasi kailangan mo nga yan online, alam mo yun, mas madali. Yeah. So, nakakamiss lahat. Dito pag nakakita ko ng mga Pilipino, ang saya-saya ko. Parang, feeling ko I feel at home na nasa Pilipinas ako pag may katsikahan ako. Lalo na ngayon sa bago akong trabaho. Medyo madaming Pilipino na nag-work doon. Yeah. So, medyo nakakatuwa. Yeah. Pero dito guys, alam mo, after a week siguro ko dito, na-realize ko na totoo pala yung homesick, no? Totoo pala siya na mangyayari talaga yun sa'yo. Na parang bigla akong nahimasmasan na, OMG, bakit ako nagmadaling pumunta dito? Diba? Sana pala talaga, tulad nga nung sabi ng asawa ko, sabi niya, wag ka masyadong mainip. Kasi parang nainip ako nun, dun sa LDR namin. Ang sabi niya sa akin, wag daw akong magmadali. Sabi niya, spend your time with your loved ones, with your family and friends. Kasi once you get here, it'll be different. Which is true. Totoo, nangyari. Na medyo na-depress ako noon kasi syempre anak ko nasa Pilipinas, malayo sa akin. Parang ako, OMG, bakit ako nandito? Ano bang ginagawa ko dito? Masaya naman ng buhay ko sa Pilipinas, diba? Although, hindi ko nga lang masyadong nabibili yung mga bet kong bilhin noon. Kasi, minsan paycheck to paycheck ka dun sa Pinas, diba? So, wala akong branded na bags, diba? Yung parang simple lang yung buhay mo. Kain ka ng goto or ng pansit sa umaga, pandesal, masaya ka na. Dito, iba guys. Kung sa Pilipinas, ang sahod mo dumadaan sa palad, dito, hindi. Kasi nga, online lahat, diba? Dumadaan lang siya sa bangko mo. Tapos, wala na. Balik ka yung mga credit cards mo, diba? Tapos, ipadala ka sa Pilipinas. Ganon. Parang nakakalungkot kasi napansin ko sa kanila na work. Parang mga robot yung mga tao. Parang, ano ba? Wala naman kayo ibang ginawa kundi magtrabaho. Yung kaibigan ko, alam mo na kung sino ka. 2, 3, 4 ang trabaho niya. Diba? Nakakaloka. Yung totoo. So, parang, sana kaya ko din gawin yan, no? Alam mo, sa akin, na-realize ko, especially nung wala pa yung anak ko, kasi anak ko dito last year dumating siya. Lalo na yung wala yung anak ko, talagang, sabi ko, parang hindi ako magtatagal dito. Hindi. Parang hindi ko nakita yung sarili ko dito. Talagang mas gusto ko pa, ang puso ko pa rin nasa Pilipinas. Kaya yung mga kababayan natin dyan, kasi ang dami nating kababayan na nangangarap na makarating ng ibang bansa. 'Di ba? Parang huwag kang mainggit kasi hindi masaya dito. Hindi siya, maganda kung gusto mo mag-ipon, 'di ba? Pambili ng bahay, ganyan. Dito, yan, daming trabaho. Madali makakita ng trabaho dito actually. Madali ang trabaho dito kung masipag ka. Yan, marami kang maiipon. Pero kung tamad ka, wali.
sa akin ang puso ko nasa Pilipinas pa rin kahit anong mangyari. Masaya pa rin. Kahit wala kang pera, magagawa mo pa rin eh. Kung ano yung gusto mo gawin sa Pilipinas eh. Simple lang yung buhay pero masaya. 'Di ba? So, ayun guys, yun yung mga bagay na napansin ko dito. Kung may nakalimutan man ako, basta masasabi ko lang, ang Pilipinas at saka ang Amerika, oo nga, mayaman nga ang kanilang bansa. No? Pero, hindi laging masaya dahil, hindi porke dollar ang kinikita mo, happy na, 'di ba? Hindi, it's not always about the money. Oh, taray, gusto mo yun? Hindi, totoo. Hindi laging masaya pag may pera. Sa akin, for me, personally, mas importante pa rin yung oras ko sa pamilya ko, yung oras ko sa anak ko. Kahit wala akong pera, basta importante walang may sakit, 'di ba? Ganun. Kala kasi ng ibang kababayan natin kapag andito ka, mayaman ka ni, 'di ba? Hindi totoo 'yun. Dito kailangan mo talaga magbanat ng buto. Ganun pa rin. Yun nga lang, dollars yung kinikita mo dito. Pero ikaw, na nasa Pilipinas, nakasama yung pamilya mo, I'm happy for you kasi kasama mo yung pamilya mo, 'di ba? Hindi mo mapapalitan yung oras na nawala with your loved ones, 'di ba? For me, that is always important, yung oras mo. Yun ang pinakamahalagang regalo na makukuha mo sa taong mahal mo or sa ibang tao. Oh, 'di ba? Gusto mo? Ang drama. Yeah, pero yun ang totoo. So guys, thank you so much for watching. Merry Christmas sa inyong lahat. At maraming salamat sa panahon nyo sa panonood ng aking video. Sana may natutunan kayo at may napulot kayong aral dito. And sana makita ko ulit kayo next time ha. Merry Christmas. Sana okay kayong lahat. Bye guys, sa ulitin. Oy, kung nagustuhan nyo yung video na to, please don't forget to subscribe and like and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Bye guys! God bless you!